Panibagong vlog na naman po mga kabro, mga kabagis. First day of snow here in Louisville, Kentucky. Be careful while driving snow. Yan po. Kanina atid ko po yung anak namin sa trabaho niya, yung pangalawang binata. Traffic, daan-daan po mag-drive. You driving snow, be careful, slow driving. Ganda lang po. Keep distance. Always keep distance. Yan po. Yan. Dito po mag-drive. Ganito po sa amin, first day of snow dito sa amin, Louisville, Kentucky. Daan-daan pong mag-drive mga kabro, mga kabagis, mga kababayan natin dito. Kasi yan po. Yan, madulas ang daan. Kuwan pa. Yan po, daan-daan pong mag-drive. Ikon mo kasi sasayaw-sayaw po ang mga sasakyan pag hindi daan-daan. Yan po. Lalo pag kumapal ang snow ganito, tapos yung magsinabayan ng medyo ulan, tapos naglamig, below 10 degrees, mag 0 degrees, madulas ng daanan. Samahan niyo po ako mga kapro. Samahan namin yung mga anak namin sig namin, tapos yung sa trabaho nila, tapos yung isa bukan namin sa tapos yung dealership. Daan-daan lang po. Slow driving lang. Because they didn't put salt here. Because it started around 10 o'clock AM. Yan o. Po, nag-press po yung kuwan inside the shop or here. Dito na po ako sa loob ng shop. Ito. Yan, may mga
Dahan-dahan lang po. Yan po dito sa loob, no. Ayos. Ito po tayo. Lakad dito sa likuran. Likuran po tayo. Po tayo. Lalakad. Snow. Yan po. Dito dyan po yung collision eh. Ito Nissan din po ito. Yan. Yan, makapal na yung snow. Snow. Yan. Ganito po ang kon. First day is snow. Or happy. Pero pag sa mga susunod na araw, sunod-sunod na snow, ayan. Louisville, ay may maglilinis na mamaya, they'll clean it. They forgot to put salt on the road. Ayan. Oh, ayan. Dahan-dahan lang po pagkuhan yan. Lincoln. Traffic. Ano kayo check your driver's license? Dahan-dahan lang kasi snow ito eh. Oo, ang daming buwan yan. Pag makapalang snow po rito sa amin, magdadrive ng 5 miles per hour o 10 miles. Tapos kung makapal-kapal pa o medyo kan, mag-flasher ka lang po para hindi ka tututukan ng mga sulog ng sasakyan. Yung ganito yung nag-i-skid kasi lahat eh. Yan po ang buwan. Din. Dahan-dahan lang po pagdadrive. Ang daming nag-skid na oh. Kasi hindi sila nag-asin. Yan po. Daming skid, nagbabanggaan yan oh. Oh. Yan. Be careful. Hana ka nag-brake hanggang may kinuting. And after that, nag-stop. Yeah. You have to be very slow when you're driving here. Ganito. Very relax. Dapat nga brake when you snow. You have to drive very slow because you're driving a truck, anak. You just have to drive like 10 miles. I don't have new tires, Mom. If I had new tires, I could drive. You need to buy a new tires. Me, I'm driving like 5 miles if it's like this, guys. You can just pass me. Thank you. You a pickup truck will come and get you. Depende kami di company din dyan. Makasip kami doon yung hospital or mga facility.
Ganito po pag snow. Kailangan daan-daan mag-drive. Yan po, nandun. Yan po, ganito traffic. Snow. Daan-daan lang. Yan, mga bus stop dito sa railways nag-i-stop po yan talaga. Mahirap mo sundin yan eh. Ganito. Oh, ganito lang po. Snow. Traffic. Pag snow, talagang traffic. Woo! Here, driving in snow, always be careful driving in snow. Traffic. Marami nang nadaanan namin dyan sa kwan, nag-i-ski, nagbabanggaan, ski like that. Be careful. Narito po ako, just arrived safe and sound. There's a lot of car there, skidding, the road there. May nagbanggaan pa, may mga kwan. Kasi they're too near each other. That's what happened. So I observed there. Oh, ito po. Yan po. Ito po yung kwan eh. Punta tayo po doon. Yung snow. Yan po. Maganda maglaro is no. Hey. Yan. Labas na po yan, papuntang interstate. Yan na area, interstate. Yan po.
Thank you mga kabro, mga kabagis. Take care. God bless you all. Sa susunod na vlog po ulit. Next vlog again. Thank you very much. Bye.